International ang eksena ng dish na matitikman natin today kasi si Dilek ang maghahanda ng paandar recipe mula sa kanyang Turkish lineage dito sa Mars Masarap! This is called menemen. Normally yung lasa ng Turkish na pagkain, is it maanghang or Usually manghang. Ano, very shawarma? Parang gano'n? mga shawarma? Okay, Yes. okay. Shawarma's Turkish, di ba? It encompasses the many places in the Middle East, Yes. no? Okay, Yes. tapos meron ka Ay. pang pita dito? Tama ba? Yes, pita po. Okay. So, it starts Alright. na with the oil. So oil first, Sa mainit okay? na pan. Wait ko lang konti. Yan. Kailangan ba sobrang wait? So tuwing ka nakaka-uwi sa Turkey, Dati po every year, pero nung nagka-pandemic, okay. hindi na masyado. So, At isa Sino- sa mga paborito mong Yeah. kainin sa Turkey? yes, this is actually favorite namin sa breakfast. And buti na lang, madali po yung ingredients niya dito sa Philippines, kaya nagagawa pa rin namin. Yes. Yung iba po kasing meals, ang hirap gawin. Yung Kasi may mga kulang Yes. na mga ibang spices na ginagamit sa Turkey na wala kami dito. Yes po. Tapos, we will add the onion first. Okay. Onion, okay. Si Iya loves onions. Really? Parang hindi. Inaantay ko yung punchline ni Kuya eh. Alam ko may sasabihin pa siya eh. Wala! Dito lang. Ay, naku na. Pasensya ka na sa tita Iya mo nga medyo trending siya ng konti. How's Sparkada doing? Kamusta naman? How is it Ayun, being part of masaya Sparkada? po. Masaya kasi ang dami namin. So, marami kami natututunan sa isa't isa. Tapos sabay-sabay namin ginagawa yung process. Sabay-sabay kami, halos sabay kami Baka nag-audition. masunog ka Ay, hindi siya. So, pinapalambot ko lang po siya. Yan. And then, add ko na yung green peppers. And most of the members of Sparkada are mga newcomers in the industry, no? Yes po, halos new po. Is this your first guesting in Yes! My first guesting. Thank you. Ay, Saka sa Sparkada, parang magaganda yung mga nakakapasok. Oo, kaya na nag-audition ako. Audition ka ba, Mar? Nung sa gate pa lang, hinarang na ako. Ganun. Ay, ang ganda mong yan. Eh kasi, ang ganda kasi ni, ni Dilek. Ang hang! Oo nga. Lalo Super pa. spicy pala yung green pepper. Napila natin nalanghap ko siya. Yan, lalangha mo pa lang yan, hindi pa natitikman yan. Kung natikman mo yan, Oo, baka- kinakabahan tuloy ako dyan, Dilek, ha? Actually, di ko na Kaya ko ba yan? Spicy ata. Okay. Actually, dapat po ata. Wow. Mix siya ng Oh my sweet green goodness, I pepper can and taste spicy. the anghang. Nauubo ko dun sa usok. It's the sili. Ganda mo kasi. Oh, di ba? Alam mo, Pero Dilek, siguro ikaw, Dilek, mahilig ka sa maanghang. Opo. Kayo Kaya po. hindi ka na ng yung usok Actually, na. naiiyak na ako. Ano lang. Keep lang. Okay. Tapos, add last step po yung egg. Okay. Yun na. Yan na. anong pinaka-exciting project na gagawin mo soon, Dilek? Sa Sparkada? Teleserye po. Pero like, Teleserye, hindi meron pa na. po siya final. So, It's a abangan. secret pa, kuya. Yes, no? Secret pa. Secret Abangan pa. natin yan. Sorry. Abangan natin si Dilek. You want this? Ayan, tapos, usually, sa turkey, iniiwan po siya sa pan and then dinidip yung bread from the pan. Oh, so normally it's in like a sizzling plate, parang Yes, ganon. mm-mm. Parang shakshuka, parang ganon, di ba? Actually, same siya with the shakshuka. Ibang Ah! version lang po siya, parang Arabic style siya. Okay. Shakshuka is Persian. This is the Turkish version of shakshuka. Pero it's very similar sila. Very similar. Iba lang po yung spices nila. Mas parang Okay. malasa. So pwede na namin tikman? Yes, this is lighter version kasi pang breakfast. Okay, Okay. okay. Game. Let's give it a try, guys. Tiki ba na? Okay! Oh yeah, let me put for you. Kinakabahan ako. Ikaw muna, Ano, Mars. iwasan ko ganyan yung ano. natin. Kuha ka ng Spicy, small no? piece. Yum! Maanghang po ba? It's yummy. Me, I love spicy kasi. Sorry, oh my gosh. Sarap. Mm. Luto ako dyan sa bahay namin. Ang sarap. Lasang-lasa yung kamatis at saka yung anghang. Ang sarap. spicy. Parang siyang egg omelette without the egg. Mm. No? Pero may egg. Light lang po yung egg niya. Without the egg coating. Oh yeah. But I like it. It's so good. Ba't ba nga to?
Ang sarap. Thank you, Dilek!